Hello! So guys, samahan niyo ako mag-unbox ng aking pinili. So ayun. Excited akong buksan to. Actually, libro lang to. This is book. So super excited akong buksan to. So, kasi mag-aaral kasi ako ng German language. So, bumili ako ng books. Ito na yan. Ito ay Übung books ay German book. 1,000 to 1,498 kasi 1,460 plus 40 sa shipping fee. Yeah. So, yung maganda pagkakabalot niya, no? Kahit na umulan, bumagyo, hindi mo basta-basta mababasa. So, kailangan ko kasi bumili ng book para meron akong guide sa mga pinag-aralan ko. So, medyo may kamahalan to, pero okay lang kasi isa to sa book na kailangan ko para pumasa ng German language. So, ito, mapakita ko sa inyo. Kailangan ko kasi ito basahin. Basahin. So, yan. Mahal no? Kasi kahit ito lang siya, 1,460. Diba? Ito na! Diba? Mayroon pa siya lang pa carton. Ayan na. Saan yung CD? Ayan. Tapos, meron siyang available na CD. Palangga. Kaya medyo may kamahalan siya. Ito siya. Mit Erfolg zu Telc Deutsch B2 Mit Audio CD. Yan. Yeah. Bumili na rin ako ng DVD player portable para dito sa aking CD. Para dito ko na mapakinggan yung audio. Ayan. Ayan siya. Medyo may pakamahalan kasi ito kasi parang practice book mo before ka mag-exam. So, I think better to na meron kang ganito para meron kang practice book before the exam. Meron dito mga grammar. Ayan. Ayan. Dito yung mga iba-ibang sample sa test na meron sa Telc. So, ayan. Kaya siyang grammatic. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan. Grammatic. Tapos, sa exam kasi ng Telc, meron silang Lesson Verstehen, Teil 1. Lesson Verstehen, Teil 2. Meron din siya hanggang Teil 3. Lahat kasi ng Teil sa exam ng Teil, meron silang sample. Meron din silang Hör Verstehen Teil 1. Meron din yan sa Teil 1. Hanggang sa mündlicher, yung pagsasalita. Tapos, pagsusulat, schriftlicher, Ausdruck, meron din. Yan, meron silang sample. So, I like this book. Tapos, sa pinakadulo, mati-check mo yung iyong answer kung tama ba kasi meron silang lusungin. O di kaya yung mga answers dito sa lahat ng mga example, mga questions, mga inyong mga practice test. Ayan. Bumili ako nito kasi isa sa mga kailangan ko para sa exam. Thank you! Okay. Thank you for watching! Thank you for watching!